Hello po, magandang hapon. Samahan niyo po ako, mag-unboxing po ako ng in-order kong gagamitin ko sa pagtitinda ko ng pizza. Tingnan po natin kung yung pinadeliver ko is kompleto po. Tara, let's see. Ito ay mini oven. Ang kanyang pagkakagigit. Huwag mo muna itatapon ng kay. Ito ka muna. Mini oven. Mini oven. Si Carla excited. Kanina pa niya gustong pabuksan ito. Tignan natin kung kompleto yung gagamitin pag Yan. Out. Sana. Naman. Ito. Dito yung card. Oven. Oh, babe. It's complete. Natatabunan na ako. Wow. Ang siya card. Wait lang. Ito pala. Huwag mong ano yan. Hello. Wow. Wow. Hello. Balik ng card. Ito siya. Ito po yung mini oven na magamitin pang nagluluto ng pizza. Ito siya. Ito ba? Ay, meron pa Ito dito. siya. Yun. Okay. Okay. Ito siya. Ito siya, guys. Diba muna? Ayan yung lutuan. Ito naman yung oven. Paano yung oven nito? Ito siya. Okay. Sugar. Listen, akin na dito kayo. Ayan, kunin mo, dali mo dito. Okay. Ito siya. Ito siya. Guys, ito siya. Isa yung oven. Yan yung oven. Yan. Yan po yung oven. Yan po ang oven. Ayan. Ayan siya. Ayan. Yan ang mini oven po yan, ha. Ayan siya, mini oven. Ayan siya, ang gagamitin ko yan. Tapos, baba na natin tayo. Ako. Yan muna first. Yan. Yan. Yes naman. Pero may pilitin.
pa, parang nakakaalam nito eh. Oh, may ano rin. Yan, ganito siya. O, lang pala yun. Wow! Nag-open rin. Yan siya. Ano yung paggamit? Yan siya. Yan siya. Yan ang, ayan po ang loob. Ayan po ang loob niya. Nakikita ba? Ay, hindi. Nakikita ba yan, Kyle? Yan po ang loob. Yan. Yan. Dito sa loob, ilalagay ang pizza ang lulutuin. Yan. Okay, tapos, ang inclusion po dito ay, Pwede yan malak. yan. Tapos, diyan na yung, ayan yung kalan. Tapos, Ito naman, gas type oven po yun, ha. ito naman Next is yung mga gagamitin, yung mga tray, mga slicer, mga box, tapos yung mga pizza pie na kasama po nung in-order ko doon sa Tapos yung pangkat ng pizza. franchise ko po sa kanila. So, let's say po kung let's say kung kumpleto ang kanilang mga binigay ng mga ito ay ito ay plato. Kailangan dalawa pizza tray. Tapos, Plato, isa, pizza, isa, dalawa, dalawa, one, apat, lima, anim, ay, 8, tapos yung mga ano, 10. Ayan. Bali, dalawa pong pizza pie na lulutuin. At yung ito po, yung meron pong hot sauce. at meron pong cutter. 10 hot sauce sachet, 10 po ito. At isang ano din po siya, slicer. Isang slicer at yung box po. Box. Madami po. Ito po yung box niya na gagamitin natin. Pag may bibili, ibilalagay po dito yung pizza pie. Ito po yun. At sa lahat po, para makilala po ang aking tindahan ng pizza, meron po kaming kasama po ang tarpaulin. Yay! Yan. Okay po. Kompleto naman po siya, kaya thanks God at I will try yung aking franchise na pizza. Italian pizza po ito. So, marami pong salamat for watching. God bless!